Hello guys, happy Wednesday. Hello guys! Tanghali na guys, mga 12 na. Nagla-lunch si Butchok tsaka si Kent. Marunong na guys kumain si Kent mag-isa. Hello kuya. Hello! Hi Kent. Ayan na si Kent guys, marunong na siya kumain mag-isa, hindi na makalat. Ulam niya guys, pork chop na inislice ko ng maliliit yung pritong pork chop. Wow! Wow! Toko ni Kent. Good job! Head on your plate. Simula kahapon guys, tinuruan ko na siya kumain mag-isa. Marunong naman siya guys, kaso lang nga, messy. Madaming natatapon. Pero ngayon, marunong na siya. Oh. Ngayon si kuya, marunong na talaga yung kumain. Ano kuya? Sarap ng kain ni kuya. Oh. Mag-aayos ako ngayon guys ng itong kwarto na isa. Hello guys, hapon na guys. Mag 2 PM na. Paligo na kami ni Kent. Mag-start na ako guys mag-ayos ng kwarto. Naligo muna ako kasi para kahit mapagod, maghihilamos na lang mamaya. Mag-aayos na ako guys. Tapos na ako guys magkabit ng mga cortina. Nalagyan ko na dito sa pinto. Meron na. Ayan. Ito na guys. Naikabit ko na yung mga cortina dyan. Papasok sa kwarto. Tapos dito sa kabilang kwarto. Oh, diba? Nagamit ko yung mga cortina ko dati. Yung mga lumang cortina ko. Nagamit ko ngayon. Yung si Kenta naglalaro. Hi! Look, orange! Opo. Eto na guys, yan yung sa side, Wala kasing ilaw dito guys sa kwarto na to, medyo madilim, Against the light pa. Ayan yung side na yan guys, Nagamit ko guys yung mga cortina kung Ayan yung pinto. Yung mga gamit na yan guys, aayusin ko pa yan. Kasi dyan ko ilalagay yung isang malaking kama. Dyan ko ilalagay sa side na yan. Kukunin namin sa kabilang bahay. Kasi may ekstrang kama pa doon na malaki. Dadalhin namin dito para may higaan yung bisita. Tayo guys sa isang kwarto. Nakita nyo na to guys ng last time nung inayos ko. Ibang kulay naman dito guys ang cortina. Brown and gold. Dun sa kabila, white and maroon. Yan Papalitan ko yan guys ng mga bagong bedsheet. Dito lang guys si Kent. Habang nagliligpit ako, naglalaro lang siya dyan. Bait ni Kent eh. Say hi Kent. Hi Kent! Hello po. Dito siya. Pag napapagod siya, dyan siya hihiga. Dyan. Kent. Nood-nood lang siya ng TV dyan. Siya ang tagahakot ng mga damit na tinupi ko. Hinahakot niya dun sa loob ng kwarto. More please. Wow, thank you, Ken.
Dodi. Love you. Thank you. Hello guys, merienda na. Mayanda kami guys ito. Binili ni Pangkoy tsaka itong mais. Sa akin itong mais. Oh. Si Kuya itong tinapay. Kapalamanan ko nitong goya. Kain si Kuya. Si Kent, ayan, ikot ng ikot. Round and round daw. Please on the bus. Wheels on the bus go round and round. Kain tayo guys. Anong merienda nyo dyan? Yes. Kami tinapay Yes, at papay. goya. Yes, my corn. Ito mais. Ito palaman. Corn in English. Corn in English guys. Tinapay. Nakapitasan man guys si Pangkoy ng pipino o dalaw. Sarap po yan. Ako naman meron ako ditong kape. Kay Kuya yung bread. Kaya you want bread with chocolate? No. Ayaw niya. Busog yan guys. Kumain niya ng saging. Kasi nagprito si Pangkoy kanina ng saging. Yan ang paborito ni Ken. Ako kape guys. Kape. Round. Yes, papa's round and round. Round and round. Round and round. Yes, papa's round and round. Oh, it's round. Yes, papa's round and round. Hello. Corn. Corn. Ito guys. Oh. Puti na mais. Open corn. Kain guys. Lucky. You want Ken? No. Lucky ng corn. Masarap din to guys. Ano? Gagataan. Yung mais na puti. Ginagataan namin na matamis. Sarap. Yes. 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 Oh, no, no. No, no, no. There's someone. Oh, no, no. Oh, no, no, no. Look, guys. Orange. Sarap ko yan. The best for last. The palaman in the tinapay. Yes. Excuse po. Yes po. Thank you. Papa, Mommy, corn. Corn. Ano? No! Nagkalis na si Papa? Corn. Umalis na ulit si Pwede ba mag-isa Pangkoy. ng aming palaman? Nasa trabaho na ulit. Sige anak, isa pa. Kaunti lang sa idi natin yung nandito. Ito siya guys, masyadong pinapadami ng lagay ng goya. Kasi matamis. Matamis maigi. Matamis maigi. Matamis maigi. Lahi nila diabetic. Sa side ni papa niya. Oh my god, it's so yummy. It's so yummy. Ubos guys. Busog. Busog. Super, super. Oh my god. Oh my god. Abos? Abos? Corn? The corn is Ubos finished. corn. You want that, bro? No. Bread. Ice cream. Bread. Square bread. Hinahanap niya yung tasty bread. Ice cream bread. Sarap din yung ganito. Square bread. Okay. Square bread. Square bread. Kain lang kami guys. Yun lang yung vlog I namin. hope you enjoyed our vlog. Thank you for watching. Kent, what did you say? Thank you. Thank you. Say bye. Bye. Bye guys. Bye. Try. Ah, please subscribe daw. See you on our next vlog. Bye. Thank you for watching. Bye. Bye. Have a great night or afternoon. Bye. After morning.